More than 2 years na 'tong aking YouTube channel at ito nga meron ako 39.4K subscribers as of the moment. And this video right here is ipapakita ko nga sa inyo how to get started, lahat ng mga steps na dadaanan ninyo para makagawa ng YouTube channel. Aside from that, yung mga best practices din at paano i-secure yung account para maiwasang ma-hack in the future. Kasi ngayon halimbawa nag-grow na yung ating channel, tapos ma-hack lang kasi hindi natin na-secure yung ating account, sayang. So ipapakita ko sa inyo yan kung paano gawin. So lahat talaga basically kung paano yung magiging isang magandang YouTube channel na yung meron dapat. Now, if you're watching this on your mobile device, wala pong problema. You can still refer to this video kasi magkaparehas naman po yung mga steps na dadaanan. Magkaiba lang of course yung interface kasi nga kung nasa mobile or mobile yung gamit ninyo ngayon. Also, make sure nga pala na panoorin nyo itong video hanggang sa matapos kasi mamaya meron ako ipakita sa inyo kung paano kumita dito sa YouTube outside sa Google AdSense or yung display advertisements by promoting like these programs right here. So, as you can see, kumita ko ng 2.7 dito yung total 2.7 million by creating videos from these programs. And mamaya explain ko sa inyo kung paano, kaya panoorin nyo hanggang sa matapos. At yung pinakaunang step para makagawa ng YouTube channel is kailangan nyo po ng Gmail account. Now, if wala pa, which is for sure karamihan, majority sa atin meron na, but para sa mga wala pa, madali lang naman mag-sign up ng Gmail account. Punta lang kayo sa gmail.com at piliin nyo yung create account at mararoute kayo dito. Self-explanatory naman yung process kung paano, kaya di ko na ipapakita dito sa video. After nyo makagawa ng Gmail or Google account, punta lang kayo sa inyong Gmail kasi yung next na gagawin natin is i-secure muna natin yung ating account. So para gawin yan, dito lang kayo sa inyong pangalan or itong picture nyo dito. Pagkatapos, click itong manage your Google account. And then, dito ka sa security kasi ito yung pinaka-importanting bahagi ng ating account. Dito natin isi-secure yung ating account. So, mag-a-add ka ngayon ng recovery phone number, tapos recovery email. If meron ka ng extra email, pwede mo siyang i-add dito. And then, make sure na i-on nyo tong two-step verification phone. Kasi even if, halimbawa ngayon, merong tao nakakaalam ng yung password, but wala sa kanya yung cellphone mo or yung phone number mo, hindi niya pa rin malagin yung account mo kasi need ng Google mag-send ng two-step verification bago malagin ang iyong account. Sa akin, lahat ng to is naka-on. So, kahit pa alam ng tao yung password ko, hindi nila malalagin not unless nandun sa kanila yung aking device. At after ma-secure na ninyo yung account, punta lang kayo sa youtube.com and then, bago kayo gagawa ng channel, dapat meron na kayong idea ano yung ipapangalan ninyo. Pero pag wala pa, pwede kayong kukuha ng idea sa mga websites or AI tool kagaya nito, ChatGPT. So, give me a name, idea for a YouTube channel creating regarding videos. So, this is as an example. So, ayan. Pag wala kayong idea, but for sure, meron ka ng idea. So, sa akin dito, halimbawa, kukopihin ko lang to. And then, dito ka sa under your name. And then, ganito din yung itsura sa mobile. Tapos, click mo lang tong create channel. So, papangalan mo lang dito. Tapos, yung handle is ito yung magiging parang username niya. Automatic po yan, merong i-recommend. But, pwede ka rin gagawa na sarili mong username. If available pa, pwede mo siya magamit. So, ganyan lang. And then, create channel. And voila! Meron na tayong YouTube channel. Now, next na gagawin natin is i-customize natin, lalagyan natin ng banner, tapos yung ating display picture. So, customize channel and then dito maglalagay din tayo ng ating about section, ano yung channel natin about. Pwede din tayo mag-add ng ating links dito. Kung social media, kung meron ka naman social media, enter mo lang dito. For example, Facebook. And then, ilalagay mo dito yung profile link mo sa Facebook. So dito, ito nga, kailangan about section, lagyan mo. This is one of the things na dapat mong gawin para i-optimize mo yung YouTube channel mo. Para at least magiging legit or authentic sa YouTube or sa mismong algorithm ng YouTube para yun nga, magkaroon ng dahilan yung YouTube para ipakita din yung mga videos mo sa mga potential na viewers. So dito, pwede mo isama yung mga keywords ng mga
magiging videos mo. For example, if it is about gardening, so syempre sasama mo dito. So, dapat gawin nyo talaga to. Lagyan nyo ng about section, lagyan nyo ng banner, lagyan nyo ng profile picture. Dapat ganon. Tapos publish lang. And then sa akin, yung ginagawa ko para makagawa ko ng banner is dito ko ginagawa. Pati yung aking mga YouTube channel, dito ko ginagawa sa Canva. So, if wala kang Canva account, ilalagay ko yung link sa video description and you can sign up here and use this platform for free. So, mag-search lang ako dito ng YouTube banner. Oops. At dito lalabas na at meron na mga template na pwede mo na lang papalitan yung pangalan. So, for example, try ko nga lagyan ng garden. Yan. So, meron ng mga gardening pala dito. So, for this tutorial, ito lang yung pipiliin ko para diretso-diretso na tayo. Customize, pwede mong palitan yung text, etc. So, ganun lang. At ayun, so meron na tayong cover photo and yung ating display picture. So, titingnan natin yung ating channel. Ito na siya ngayon. So, pwede na tayo mag-upload ng video. But yung next na gagawin natin is punta tayo dito, click mo yung profile picture, tapos dito ka sa YouTube Studio. Now, itong studio, dito mo ngayon imamanage lahat ng mga mangyayari sa YouTube channel mo. Dito ka magre-reply ng comments, dito makita yung mga sino yung mga subscribers mo, analytics mo, ilan yung mga naging views mo for the last 28 days, ganyan. So, dito ka lang sa unang next mo. At yung gawin mo muna is punta ka muna dito sa settings. And then, dito ngayon sa upload defaults, pwede mo siyang, halimbawa meron ka mga specific na title lang or specific videos na na-upload mo. So, pwede mo ditong ilagay yung mga tags. Mga tags, ito yung mga search phrases or mga keywords na sinesearch ng mga tao sa YouTube. Yung mga ginagamit nila pag nag-search sila, dito mo sila ilalagay. So, for example, yung sa akin is about kasi yun mga tutorial. Kaya mga nilalagay ko dito is mga yan, forex trading tutorial, and other related na mga topics. And then, dito sa channel, select mo dito yung country mo of residence, which is of course Philippines. I'm assuming that you're from the Philippines kasi nga itong video na to is optimized for Filipino viewers. Now, dito sa feature eligibility, dapat gawin mo din to para makapag-upload ka ng more than 15 minutes na video, tapos makagawa ka ng custom thumbnail, tapos pwede ka mag-live streaming itong intermediate features. So, verify mo lang yung phone number, ilalagay mo lang naman yung phone number mo, and then magte-text sila ng code at mabe-verify mo na yung phone number mo. Now, if you're like me na naglalagay ng mga links sa aking video description, kasi meron ako mga pinopromote nga or mga partners na mga programs, kailangan mong mag-submit ng ID. At ito yung mga magiging benefit mo pagka na-confirm mo yung ID. At dito sa community moderation, dito pwede ka mag-add din ng moderator, tapos pwede ka mag-block na mga keywords. So kung meron mga specific na mga words na ayaw mo sa comments, pwede mo yung gawin dito. And dito sa user management, pwede ka mag-add ng moderator para halimbawa taga-respond ng comment, etc., taga-approve, taga-reply. So, ito nga yung analytics. Dito mo makikita yung mga views mo. Tapos, itong earn, dito ka mag-a-apply pagkasakali. Ayan, qualified ka na, which is kailangan mo ng at least 1,000 subscribers, 4,000 hours of watch time. Makikita mo naman yung qualification dito para makapag-apply sa kanilang monetization. And then, audio library, ito yung mga music na pwede mong gamitin or mga audio na pwede mong i-background sa mga video na hindi ka makaka-copyright. Kasi pagka gagamit ka lang ng kung saan-saan ng mga audio, baka yun yung mga produce sa mga artist, makaka-copyright ka at pwede kang magkaroon ng strike sa iyong YouTube channel. I think yun lang naman yung kailangan yung malaman as a beginner dito sa YouTube. At about nga pala dun sa na-mention ko kanina na other ways to earn dito sa YouTube, ito, meron ako actually separate na detailed video na kung saan in-explain ko lahat-lahat kung paano tong ganito. At ito yun. So ilalagay ko yung link sa video description. Pwede nyo rin punta dito sa aking YouTube channel at piliin nyo ito, panoorin nyo na itong video. In-explain ko dito yung other ways paano kumita dito sa YouTube by promoting affiliate programs. In-explain ko din kung paano siya gawin. So, nakalagay pa nga dito sa thumbnail 0 to 8M. Ipakita din ako ng proof na talagang totoo to. And that's all I have for you guys. Thank you so much for watching. Make sure to subscribe pagka hindi pa kayo nakapag-subscribe. Good luck and let me know in the comments if you still have questions. Have a nice day.